So what's up, David Kasosyo here. Mechanic naman tayo today. Ang problema ng sasakyan ko is click lang siya, ayaw niya mag start. So bago ang battery ko, kaya binuksan ko to. Baka ignition key ang sira, pero hindi eh. Okay naman yung relay, naririnig natin, click. So pina-rewind up pina-repair ko yung starter, then click pa rin na natatanggap natin. So tara, trouble natin. Nung una ayaw niya mag start, puro click lang. Then suspecha ko is starter relay fuse, nagana naman. Pina-rewind ko yung starter, okay na siya, pero click pa rin. Bumili akong bagong battery dahil akala ko hindi na kaya pumalo nung 2 years old kong battery. Hindi na niya kayang papaluin itong starter. Bumili akong bago, and yun, wala pa rin akong start. So final ko is mag-rewire. Tinanggal ko yung wire, titingnan ko, check ko siya kung nandyan yung problem, and yung mga grounds. So ito, pinakinis ko na siya para yung ground ay kumapit or mag sa negative, yung ground lumapat. So ito yung wire nya, yung starter wire punta sa battery, then ito yung sa switch, medyo corroded na. Liliyahin natin yan. Tingnan natin lahat ng connection niya. Many hours later. One hour later. So hindi ko muna siya i-harness or lalagyan ng electric tape, basta testing muna natin kung may daloy siya o may flow ng kuryente. 2 hours later. Hello guys, mukhang nasagot na yung aking problema. Yung nilinis kong wiring, hindi ko muna siya hinarness. So ito yung ating starter. So ito yung body ground, body siya sa ground. Then yung positive natin, ito konekta sa battery natin. So tingnan natin kung gagana. Start ko lang guys. Ayos, nice. So ang problema is wiring, kailangan linisin. Loose contact siya. Loose contact. Kapit na natin.
15 minutes later. So medyo makulimlim na. Kailangan ko nang ikabit to. Starter natin. Balikan ko kayo guys. Many hours later. So after kong malinis lahat ng harness, wiring, relay, pin, kinabit na natin yung ating starter. Bagong linis ko na rin yan. Okay na yung lining, connection, moment of truth. Yun, start na. So, ito pa yung wiring nya.